Hello mga mamshis, let's cook pork giniling. So ginisa ko muna yung bawang sibuyas at kamatis at sinangkot siya ko mabuti, and then nilagay ko na yung aking pork giniling na hinugasan ko mabuti. Isang kutsa nyo lang, and then lagyan natin ng 2 kutsarang toyo. Later on you can add more if you want. And then lagyan ko din ng konting paminta. Halu-haluin, isang kutsa nating mabuti, and then nilagyan ko ng 2 dahon ng laurel. Pampalasa din yan. And then after that, meron akong patatas na kinubes ko, nilagay ko. And then meron din ako nakitang raisins, dinagdag ko din. At may nakita akong siling berry, tinanggal ko yung buto para hindi maanghang. And then half cube ng chicken and also tomato sauce. Ayan, halo-halo lang. Masarap ng tingnan, di ba? So halo-halo lang, isang kutsa lang nating mabuti. And then takpan. After that, in a few minutes, tikman ninyo. Meron din pala ako nakitang oyster sauce, and then nilalagyan natin ng konti para mas sumarap. Lagyan ko lang ng 1 kutsara, halo-halo dyan, and then takpan, and then afterwards, tikman ninyo. Kung may kulang pa, dagdagan nyo ng konting asin or paminta, and then meron akong nilagang pugo na inilaga ko. At yan ay aking pinakulaan. And then, ayan na! Tapos na mga mamshis. Let's eat! Ang sarap niyan. Thank you. Bye!